Ayan po, at yun, magandang gabi. Time check natin ay 11:47. Ayan. 11:47. Yung bantay natin sa tindahan. Saka ko dito. Ay mga bumibili pa rin sa tindahan kasi may nagpa-practice dyan, no? Badminton sa court. Ganyan pag titinda kami. Kasi naabot kami na alauna. Pagabi nga alauna na yun. Amoy! Smooth. Amoy. Wala, naman ako kita. Amoy ko ngayon pag-aalap at ito na kayo mga video. Ayun, sasarado na kami. 12:04. Sarado na muna. Maaga pang gigising bukas. Bunda doon. Dam. Ang kintaan na ito sa dapat kaya puho ng sandador. Pero saan sa 1,000? Distingan mo. Distingan mo. Pag pinulaw, hindi. Pag pinulaw, ako. Pundador sana. Kulang pa yung paninda natin. Eh, pundador ako sa? Ay, alpon sa ata. Ano saan? Punan kaya? Maribo. Hindi mo nga, pagbubutusan nito ka lang dahil pala hindi mo kasi niya. Tara doon ka. Closing. Bakit muna kayo? Ilog to. Ilog eh. Pera. Ganyan lang. Pito. Kaya mo sa loob. Kada sako. Pinimitiran isa. Hindi rin. Electronic na. Isa na. Plastic. Super crunch pa. Super crunch. Wala. Ito ako na. Lagi lang sa lagi. Ako na magpasahilo. Walang... Pero? Walang masarap. Walang. Ay, gimana nung lapit ko? Makapagawa na. Makapagawa na yung sabi ng siya yung video. Ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kilo. Sa pangalan. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 silo. 103. Ako ba? Sino ka naman
Pais ka. Ay, sa patita ka po. Ako na. Utasan ng madali yan. Ano? Kapaan? Ha? Ano mo na yelo? Sabing da ko na dito. Daro pa rin. Ako lang ay katres o kaya 5. Me, tres. Daro pang yelo. Ay, gano'n po yun. Kada yun. Tres na. Kaya, para na yung hanggang. Dito po. Hindi po talaga na. Okay. 6, 7, 8, 9, 10. Pero tumunta dito. Diba sa mga ano? Pag may pinalista. Tawag niyo ako sa... Tawag ko ba ako? Simple ka. Saan ka po sa? Saan mo lang yun? Saan ka po Sarado na tayo. Uyat na. Antok na. May bumili pa. Pasarado na sana. May bumili pa. Mas mabinta pag ano, pag gabi. Alak yung mabinta sa mga chicharillo. Mas marami pag gabi. Kaso kulang pa yung mga tinda namin. Wala pa akong grande. Pero kung may ito, Tubig. Laro. Water. Yan yung mabinta sa amin. Yelo, ice water kasi malapit kami sa court. Sarado na. Antok na. Kunti na lang yung ano natin. Ibaba ko nga ito para mabilog na yung mga nasa taas. Sakit sa kamay magawa ng hilo. Ano to pag
ganito. Punong-puno siya. Tatlong container. Ang sa mineral. Yung mga yelo ko mineral. Kaya mabinta yung yelo namin. Kasi mineral to. Meron ang kumasak eh. Ha? Ang kumasak eh, di na eh. Masak na. Hindi, bilog natin. Bukas. Di pa kakuha, baka biglang magbukas. Maaga akong mag-isip bukas. Tumulong tayo dyan sa may okasyon. Yung mga bilog na nga pala dyan sa taas. Mga bilog na. Okay. Maalala yan ito sa gawa. Hindi pa na, nagkukita o na sabi ah. Matangay sa kalingka din sabi. Kartahan. Miss water, marami pa. Kunti na lang. Antok na. Ayan po, sarado muna. Susi. Wala nga iwan ano, binta. Sa yelo. Tama na yan. Hmm? Ano dalhin? Tsaga-tsaga lang muna tayo. Ang konting tinda. Di tulad nung nakaraan na puno talaga itong tindahan ko. Ayan, buti na lang may nagtitiwala sa atin na tao na yung kinuha ng itong paninda. Kahit wala akong perang binitawan, ay pinautang tayo. Talaga kumbaga wala kang, basta pag umutang kasi sa kanila nakakabayad kagad ako. Walang record, hindi tayo bad record sa kanila. Kaya libre-libre kung kumuha sa kanila ng mga paninda. Ulam, yung gulay na niluto kanina, ilagay sa rep para di mapanis. Bukas saan pa yung ulam namin, iinitin lang. Ang service ko, pundar namin itong mag-asawa para may service sa pag namimili ko ng mga paninda. Dati nung wala pa to, nahirapan kami kasi minomotor ko lang. Bali, angkas yung asawa ko, tapos kalong-kalong niya yung minsan 3 case na soft drinks, mga paninda. Kaya yun, pinilit namin na nag-ipon. Ito na napundar namin yung kulong-kulong na yan. Paggawa ko nito nasa 30K. Tapos pinaayos ko yung motor, gumastos ako ng mga siguro nasa 20 ata yung naubos ko din sa motor na yan bago na paayos. Kaya ito mag-abi. Bigyan mo. Ito. Hindi yan, plastic naman, hindi yan. Tahimik na sa labas, kami na lang yung gising. Bukas maaga pang gigising para magbukas ng tindahan. Paninda ko, shampoo, kape, meron na tayong itlog, soft drinks. Nililista mo yung mga wala pa namang nag-uutang. Dati. Huwag na muna magpa-utang ko na kasi kailangan din natin.
Wow. Inuubo ko na rin. Parehas pa naman. Dito mo lang matulog. Hindi kasi lamig. Dito sa loob. Upo. Makalampas sa kanila rin sa taas. Hindi ka mag-snap? Hindi. Kaya gutom? 12:20 oras. Susi. Maubo na. Yan, 12:20 na. Motor ko. Ito pa, nabili ko to. Motor. Bili ko ng 3K. Hindi ko pa napapaayos. Pag nagkaroon na ng banding pera pagtapos ng magpagamot, ay papaayos ko yan para malagyan din ng kulong-kulong ulit para dalawa na yung ating kulong-kulong. Cellphone. Kape tayo? Kape? Yan. Kita ang dalawa. Kape kita? Timpla ka kape. Kape muna ako. May i-editin pa ako. Habang nag-i-edit. Kasi kahit anong kape ko, pag gusto kong matulog, talagang nakakatulog ako. Hindi umipikto yan sa akin. Ay, no, umipikto yan sa akin kung talagang gusto kong hindi matulog. Yung pure na kape, yung black coffee. Pero di ko nilalagyan ng asukal. Yung talagang mapait na mapait siya. Tapos, yung strong. Di ba yung may stick na kape? Mga dalawang ganun. Lalo pag yung tumutulong ako na nagluluto sa mga pistahan kung may okasyon. Yan, kape. Para di makatulog. Puyat na rin. Edit muna tayo ng vlog. Sana panoorin nyo rin po yung aking vlog na ginagawa dito muna sa bahay. Wala na palang kape dyan. Ay, yung lagayan mo yun, wala yan? Yung sa taas? Oo. Eh, parang mayroon yun eh. Tingnan mo nga. Ikaw ano na lang, nabatang ko na. Haluan mo na lang. Yun na lang. Pagpunan ko muna yung edit ko. Ay, edit muna tayo. Vlog-vlog muna tayo dito. Pwede pa rin ka lang saan? Alin? Pag nagandungan, Ano? pwede ka lang. Saktuan mo lang. Ay, mas may tinapay. Midnight snack. Tinapay. Sarap nito. Obi. Edit muna. Bagal ng ano ko, ng signal ko dito. Ilang oras na. Ganyan pa rin. 2 vlog yung ina-upload ko. Nahihirapan ako pag-upload dito. Nag-isip sa iyo. Bukas wala na yan, no? Ubus na? Dali tayo bukas. Para may reserva. Yung spray niya sa ilong. Pait na. Mapait daw. Kahit sa panlasa. Malit yung nabili ko. Talagang 400. Kaya pala mura kasi maliit. Kasi nung nakarang bumili ko niyan,
Yung malaki yun, nasa 900 yun. Ang magkana po ng isa dito. Yung malaki. Taan, pero lang sa naon. Pero parehas yan. Tama, ano po. Kaso, alisa sa dali. Kung ginakan pa ko sa usap, Oo. kaya di umaan ko sa ganun. Oo. Dapat yung malaki. Eh, magtanong ako kung may malaki. Di, ano kasi yan eh, generic. Mabait sa panlasa. At nung nakaraan, nung isang linggo, may pumunta dito yung PLDT. Magkano yung monthly? 1-3. 1.3. 20 at Sabi. Pero pag ano, itry natin. Pakabit tayo. Kasi ganun din, para pagkatapos sa trabaho, hindi na tayo tatambay doon pag-upload, uwi na. Dito na lang mag-upload. pag nag-inom ako sa tubig, babot ako ng ako pagkay. Ba't nag-init ka pa ng tubig? Mayroon ulan na thermos? Ang tubig. Meron yun ah. Nag-init ako. Ito nagpait na kahit yun. Okay lang. Natapusin na ba ito? Matulog ka na. Mas mabenta pag ganyan. Kaso kulang sa misaan. Kulang na wala pa beer. Wala pang grande. Tapos ano, talagang Kape. sa mga customer kami ng gabi. Bumabalik na yung customer natin eh. Mga tagay-ibang Oo, mga dumadayo na ulit. Kasi yun sanay sila na ano, anong oras na kami nagsasarado. Yung mga customer namin, oo, mga customer namin, mga taga-ibang lugar. Yan, San Juan, Guyudan, San Roque, yung neighborhood. Parang di mo nalagyan ng asukal. Oo. Walang asukal talaga. Yan, edit muna tayo. Oh. Ang daming asukal kasi sa tindahan. Yan yung buhay ng paring Jason niyo. Ampek. Hindi. Hindi. Pwede yung nakakakit. Tapos ito pala na. Hindi ako ipandok na. Ayan na, tapos na ako mag-edit. Expert na. Ayan. At yun. Maya, tulog na muna. Puyat na. Ayan. Umaga pa bukas. Ayan. Bye-bye.